guys. Welcome back to my channel. It's me again, Christine. At kung ikaw ay bago lamang dito sa channel ko, mag-subscribe ka na at i-click mo ang tiny bell para maging updated ka sa aking mga video. Kayo ba ay puro kamalasan ang naranasan ng mga nagdaang taon o ng 2019? Puro kaalatan, puro kamalasan ang naranasan nyo. So itong ituturo ko sa inyo ay mabisang ritual para swertihin tayo ngayong 2020, para kapitan tayo ng swerte. Unang buwan pa lang ng taon ay gumawa na tayo ng maraming ritual at samahan natin ito ng pagdadasal, sipag at tiyaga para lubos tayong swertihin ng buong taon. So guys, bago ko umpisahan ang video na to, disclaimer muna dun sa mga taong hindi naniniwala sa ganitong mga pampaswerte o sa ganitong ritual, i-skip mo na lang po ang video na to at humanap ka ng video na gusto mo. So guys, sawang-sawa na ba kayo sa buhay nyo na puro kamalasan? Buhay nyo na puro utang? So guys, itong i-share ko ay para ulanin, dikitan, kapitan, bagyuhin tayo ng swerte ngayong 2020. So ang kailangan lang natin dito sa ritual na to ay tubig. So guys, kahit anong tubig pwede nyo gamitin. Mineral, inumin man yan, gripo, nawasa, o sumanyang galing, pwede nyo gamitin. Basta ang tubig na gagamitin nyo ay malinis. So ayan, kailangan din natin dito ng papel. So kailangan natin ito dahil isusulat natin lahat ng ating mga wishes na hindi natupad noong 2019 o yung mga nagdaang taon na hindi natupad yung mga kahilingan nyo, ay ngayon ay sisiguraduhin ko sa inyo na matutupad na lahat ng inyong mga kahilingan. Basta kailangan samahan ng sipag at tiyaga. At syempre, samahan natin ng pagdadasal. So guys, itong ritual na to ay napakabisang ritual para matupad ang inyong mga kahilingan ngayong 2020. Syempre, kailangan natin ng ballpen, pansulat ng ating mga wishes. Tapos, kailangan din natin dito ng dahon ng laurel. So guys, isang pirasong dahon ng laurel ang ating gagamitin. So mas maganda kung buo yung dahon ng laurel na gagamitin natin para yung swerteng darating sa atin ay buo din nating matatanggap. At kailangan din natin dito ng cinnamon stick. So guys, cinnamon stick, cinnamon bark, pwedeng-pwede yung gamitin. Parehas lang po yan. Wag lang po yung cinnamon powder kasi hindi po natin pwede gamitin ito dito sa ating ritual na to. Stick po talaga ang gagamitin. Nabibili ito sa online grocery store. So maghanap kayo dyan yung mga, sa mga ingredient kasama ito doon. Doon kayo maghanap sa mga pang seasoning natin ng mga pagkain, mga panimpla natin ng pagkain. Doon ito nakalagay. Cinnamon stick o cinnamon bark, parehas lang po yan. So, isang piraso lang din po yung gagamitin natin na cinnamon. At kailangan din natin dito ng pang-overflowing money, pang-akit ng sobra-sobra, nag-uumapaw na pera, swerte, kasaganahan. So, kailangan natin dito ang kiyat-kiyat. So, guys, ang kiyat-kiyat ay napakabisang pampaswerte, pampaulan, pampadami, pampaapaw ng pera. So, ayan guys. So, balat lang po yung gagamitin natin ito. Kung wala kayong kiyat-kiyat, ay pwede po yung orange o kaya yung lemon. Kasi may nag-chat po sa atin na wala daw po dun sa bansa nila ng kiyat-kiyat. So, ano daw ang pwede nilang gamitin? So, pwede po ninyong gamitin yung orange o lemon. So, ayan. Basta kulay ganito siya, kulay orange siya. Kasi may lemon tayo na kulay green at kulay yellow. So, ang piliin nyo po ay yung ma-orange na ang kulay niya. Guys, balat lang yung kailangan natin dito. At kailangan din natin dito ng asin. So, kailangan po natin to para mataboy natin ang kamalasan na ating mga nararanasan at hindi kapitan ng malas yung ating gagawin na ritual. Itong papel ay sulatan nyo ng date kung kailan nyo siya ginawa, tapos buong pangalan nyo dapat ay tunay na pangalan ng inyong isusulat. At isulat nyo dito sa baba ang inyong mga wishes. So guys, ang pagsusulat ng mga wishes ay wala pong sana. So dapat ay direct to the point, wala nang paligoy-ligoy pa dun sa inyong mga kahilingan. Kailangan na pagkalooban mo ako ng magandang bahay, pagkalooban mo ako ng maraming-maraming pera, pagkalooban mo kami ng magandang kalusugan, pagkalooban mo ako
ng magandang bahay, magandang sasakyan, pagkalooban mo kami ng magandang trabaho, magandang sweldo. So, bahala na kayo kung ano pang mga kahilingan ang gusto nyong hilingin. So guys, meron na ako nakasulat dito. Tapos, pagkatapos nyo isulat yung date, pangalan, at yung mga wishes, permahan nyo sa baba. So, ang paggawa nito, kailangan nakaharap ka sa silangan. Kahit hindi po masikatan ng araw habang ginagawa mo ang ritual na to, basta ang importante po ay nakaharap kayo sa silangan kapag ito'y inyong gagawin. So guys, mas maganda kung gagawin nyo to ng Tuesday o kaya Friday ng papasikatang araw. So, kalimitan po ay mga nasa trabaho sila o papasok sila sa trabaho kaya hindi na nagagawa ang mga ganitong ritual. So, kahit anong araw po, pwede nyo itong gawin. Basta papasikat ang araw, 6:30 hanggang alas 8 po, ang magandang sikat ng araw. So, pwede po kayo gumawa nyan kapag day off nyo. Basta ang importante po, nakaharap kayo sa silangan. At bukal sa kalooban nyo, malinis ang puso nyo habang ginagawa nyo ang ritual na to at kailangan seryoso, focus kayo para talagang matupad yung inyong mga kahilingan. So guys, kapag natapos nyo na yan, ay itupin nyo lahat po ng wishes kapag sinulat sa papel na yung gusto mo ma-achieve, kailangan po papalapit sa inyo ang pagtupi. Pero kapag yung mga kamalasan ay pinuputol mo, kailangan papalayo yung pagtupi sa inyo. Kailangan pa ganun, palabas ang pagtupi. Pero pag kiniklaim mo, kailangan papalapit sa iyo ang pagtupi. At sa tubig naman ay magwi-wish kayo bago nyo ilagay yung papel. So, guys, ang pag-wish din sa tubig ay walang sana. Lahat ng pag-wish nyo sa mga ritual ay walang sana. So guys, bigyan mo ng liwanag o linaw ang aking kaisipan na matupad ko lahat ng aking mga kahilingan ngayong 2020. Bigyan mo ng liwanag o linaw ang aking kaisipan na matupad ko ang aking kahilingan ngayong 2020. So guys, tapos lagay nyo ang papel nyo dito sa tubig. So ayan, tapos yung cinnamon stick, ayan, cinnamon stick, ay magwi-wish din kayo dyan bago nyo siya ilagay sa tubig. Nabigyan mo ng tibay ang aking katawan, ang aking kaisipan, ang aking puso sa pagtupad ng aking mga kahilingan, na matupad ko ang aking mga kahilingan ngayong 2020. So, ilagay nyo siya dyan sa loob. So, ganyan guys. Hayaan nyo bumuka yung papel na inyong gagamitin. So, ayan. Tapos, sa dahon ng laurel naman. Basta guys, kapag magwi-wish kayo, walang sanang kasama para 100% na matupad ang inyong mga kahilingan. Kasi kung may mga sana ang wish nyo sa paggawa ng ritual, ay hindi po talaga natutupad ang mga wishes dyan. So, mag-wish kayo sa dahon ng laurel na bigyang katuparan lahat ng aking mga kahilingan, pagkalooban mo ko ng maraming pera, pagkalooban mo ko ng mga sasakyan, pagkalooban mo ko ng magagandang bahay, pagkalooban mo kami ng mga paupahan, pagkalooban mo kami ng magandang kinabukasan, magandang kalusugan. Ayun ang bahala guys, kung ano pa ang mga wishes nyo na gusto nyong idagdag dyan, kung ano pa yung mga gusto nyong ma-achieve dyan. So, ilagay nyo siya. Ang paglagay po ng dahon ng laurel ay nakatusok siyang paganyan. Hindi po pabaliktad. Kailangan po papatayo siya na nakalagay dyan sa loob. Ayan. Dapat po nakalagay siya sa loob ng nakatayo. Hindi po yung nakabaliktad siya. Tapos, dito naman sa ating kiat-kiat ay yung balat lang ang ating gagamitin. Yung laman ay kainin nyo at yung balat lang ang gamitin nyo. Ito ay magandang mag-akit ng swerte, kasaganahan, at nagpapaapaw ng pera sa atin. So, nag-uumapaw na pera ang darating sa atin. So, hindi tayo magigipit sa pera dahil meron tayong mga pampaswerteng ginagawa. So, ang kiat-kiat po ay symbol of overflowing money. Kaya, maganda rin ito mag-akit ng swerte. Yung balat lang po yung gagamitin natin. So, wag nyo pong hayaang maputol ang pagbalat nyo para hindi maputol ang swerte, para dire-diretso lang yung swerte na ating maranasan. So, ayan guys. Tapos, ilagay nyo na siya dito sa loob. Tapos, mag-wish din kayo dito na pagkalooban mo ko ng maraming pera, milyones na pera, bilyones na pera, makaipon ako ng maraming pera ngayong 2020. So, ilagay nyo siya dyan. Dahil guys, yung amoy nito, yung kulay niya, ay nag-aakit ng swerte.
So, ang paggawa po nito, tuwing Tuesday at Friday, pinakamabisang araw, 6:30 hanggang alas 8 po, ang magandang sikat naman ng araw. Pero kung kayo ay may mga trabaho at hindi nyo magagawa ng Tuesday at Friday, pwede po kahit anong araw. Basta po, 6:30 hanggang alas 8, papasikat ang araw, ninyo ito gagawin. Tapos, nakaharap kayo dapat sa silangan kapag ito'y inyong gagawin. So, ayan guys, napakabisa nito na mag-akit ng swerte, nag-uumapaw na pera ang darating sa atin kapag ginawa natin ang ritual na to. So, magaan po ang daloy ng pera sa atin kapag gumawa kayo ng ganitong ritual. So, ang asin naman po ay konti lang yung inyong ilalagay para mataboy lang o hindi siya kapitan ng kamalasan. So, guys, ang paglagay ng asin ay ganito po. Huwag nyo siyang igaganyan. So, ang paglagay po ay ganun lang. Dito nyo na lang po ilagay yung asin na natira sa kamay nyo. Iganun nyo na lang siya dito. Yan, iganyan nyo na lang siya dyan. So, dito po ay huwag po ninyong igaganon yung asin. So, ayan guys. Ito ay napakabisang ritual para gumaan ang daloy ng pera sa atin. Guys, ito ay ilalagay nyo sa ilalim ng inyong kama. So, kung wala po kayong kama na pwedeng paglagyan kasi naglalatag lang sa sahig, ay pwede po sa likod ng pintuan ng kwarto nyo o sa gilid ng pintuan ng kwarto nyo, pwede nyo siyang ilagay doon. Kung ito ay matatapo naman doon, pwede nyo po itong ilagay sa inyong altar kung kayo'y merong altar. Kung wala naman kayo ng mga ganyan, ay kayo na pong bahala kung saan nyo siya gustong ilagay. Basta ang importante, hindi siya matatapon at dapat hindi siya mauubusan ng tubig. So guys, meron po na kapag kagagawa lang nito ay ilang araw, dalawang araw, tatlong araw, ay nababawasan na yung tubig, umuunti na yung tubig. So wag nyo pong hahayaan na maubusan siya ng tubig. Ito po ay isang linggo bago nyo papalitan. Pero sa loob ng isang linggo ay wag nyong hahayaan na maubos ang tubig. So lalagyan nyo po siya ng tubig para hindi siya masairan ng tubig. So, lalagyan nyo po lagi ng tubig. So, ito po ay isang linggo bago papalitan. Pwedeng palitan, pwedeng hindi na. Pero mas maganda po na kung linggo-linggo ay gumagawa kayo ng ganitong ritual para magaan ang daloy ng swerte, ng pera, yung pasok po ng swerte sa atin ay magaan. So, guys, ito ay napakabisang ritual para hindi natin maranasan yung hirap na naranasan natin ng 2019. So, para magaan ang daloy ng swerte sa atin. So, ito, kapag papalitan nyo, yung papel itatapon nyo sa malayo. Tapos, yung balat ng kiat-kiat ay itatapon nyo din po sa malayo. Yung cinnamon stick at yung dahon ng laurel, pwede nyo pa po yan magamit. Pero yung balat at yung papel ay papalitan na. Tsaka yung tubig ay papalitan po. At lilinisin nyo yung baso bago nyo ulit gamitin. So, ayan guys, lalagyan nyo po ulit siya ng asin kapag gumawa kayo ng ritual. So, ganyan guys, ang itsura niya kapag inyong ginawa. So, napakaganda po nito na mag-akit ng swerte, magpagaan ang daloy ng swerte sa atin. Nag-uumapaw na pera ang papasok sa atin. Kakaipon tayo na malaking pera ngayong 2020. So, guys, dapat paniwalaan nyo ang inyong ginagawang ritual at kailangan samahan ito ng sipag at tiyaga. Dahil kung ikaw ay yung bahay mo punong-puno ng mga pampaswerte pero tamad ka naman, lalayuan ka pa rin po ng swerte. Hindi lalapit ang swerte sa inyo kung magtatamad ka. Mas maganda na punuin mo ng pampaswerte ang inyong tahanan pero magsisipag ka, sasamahan mo ng sipag at tiyaga para ikaw ay kapitan-lapitan ng swerte. Pero kung ikaw punong-puno nga ng pampaswerte ang inyong tahanan pero tamad ka naman at masama ang ugali mo, ay hindi ka po suswertihin. Kaya dapat po ay magbago na ang inyong mga pag-uugali kung kayo masasama ang ugali at kailangan samahan nyo ng sipag at tiyaga ang mga pampaswerteng ginagawa nyong ganito. So guys, lagi nyong tandaan na ang video na to ay gabay lamang at tanging pagdadasal pa rin natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya ang makakatulong sa atin sa mga ganitong pampaswerte na ating ginagawa. So yun lang guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. Bye!